welcome back sa ating kusina. Ayan, so kakarating ko lang din pala, galing ako ng bayan. Nabili ako ng milk tea kasi last day ng last day ng milk teahan. Diba? Humawal sa last day ng milk teahan. Ayan, so nasa bahay na ako. Jacket ako kasi ang lamig, sobrang lamig na. Hindi pa winter dito, pero ang lamig-lamig na. Ay, nako po. Tapos guys, share ko sa inyo, may nabilhan ako nito, oh. Yung sili bang haba. Oh, yan, oh. Tignan niyo yung presyo, ayan. 199. Ibig sabihin, ito ay mag-2 euro na siya. So, nung nakita ko to doon, binili ko na kasi naisip kong gumawa ng tawag ito? Dynamite. Namiss ko yun. Tapos doon sa loob na yun, meron pa doon okra sila. So, bumili din ako ng okra. Ayan, ito yung okra ko. Ayan. So, may okra ulit ako. So, magkano ba ito? Ito kasi ay mag-2 euro, so 199 siya. Tapos, itong okra ko is 160. Yan. Ibang mahal ng okra ko. Yung tara, samantalang 10 pesos na yata ito sa sa Pilipinas, no? 10 pesos dito, 160 euro. Oh, mahal. Kasi 10 euro ang 1 kilo. Oh. Tapos ito ay lang, 0.160 grams. So yung ko din dito, dahil nga ang 1 kilo ay 10 euro, so 160 siya. Ang mahal. So, lutuin ko ngayon, tapos ang gusto ng aking disawa ay, ito pala yung aking resibo ng ulo. Ang gusto ng aking disawa ay patatas, tsaka itlog. So, meron pa ako natitira dito 4 na patatas. So, yun. Anuhin ko, balatan. At iyon ang ating ilalaga. Tapos, sabayan ko na ng itlog. Maglalaga din ako ng egg. Tsaka, magtutrito ako ng egg. Ayan, magluto nga tayo ngayon ng, tawag dito, ng dynamite. So, ayan, meron na ako dyang sili. Tapos, ito yung ipapalaman ko sa loob kasi wala naman kaming giniling. Tapos, itong lalagyan natin itong mozzarella cheese. Ayan. So, kaya may mozzarella ako dyan. Tapos, nandito na rin yung ating mga, tawag dito, ang ating wrapper. Ayan. So, yung ating lumpia wrapper na andyan na rin siya. So, na ano ko na yan. So, kasi nga kanina, mga mare, pumunta nga ako ng diba? Ayan. So, ito na lang ang natira dun sa nabili natin. Ayan. So, yan. So, yes, ang gagawin ko lang dyan, ilalagay natin dito sa loob, tapos with the cheese, and then babalutin. Ganun. Ayan, nahiwa ko na pala ito, guys. Sa gitna, natanggalan ko na ng laman, ng anything, tapos nahugasan ko na siya, as in, hinugasan ko maigi. Napakaanghang, charis. Napakaanghang ng amoy. So, yan, nalagyan lang natin ito sa loob. Ayan. So, unahin ko muna, ilalagyan ko muna sila lahat ng mga ganito, para even ba? Even now. Cheers. Ito ang laki, oh. Yan. Tapos, lagyan natin ngayon ng cheese. Mozzarella cheese. Itong cheese na ito, guys, ay matagal ko na itong nabili. Pero nagamit ko na ito sa sa spaghetti. Diba? Hindi niyo ba nakikita? Guys, kita niyo ba? Ayan, o. Ayan. So, lagyan ko natin ng mga mozzarella yung iba. Kasi nalagyan ko na to, oh. Mozzarella. Huwag ka malalaglag, okay? Ayan, so may nabalot na akong isa. Nagpas dito. Ayan na nga mga mare ang ating, diba? 8 peraso yung nagawa ko. 8. It's holiday. Ja, Samuel. Du also. That's spicy, Milana. Not? No, because I get all the seeds inside. I wash it. And then I put cheese and the sausage in the fridge. Your sausage for the bread.
I put it inside. Is that spicy, Malami? Because I get all the seeds. Is with sausage or not? All. With sausage and cheese. Ah, okay. Ich glaube, die unteren zwei Terrassen fehlen oder so. Also da könnte man weitermachen. Oliven prägen die Region Katalonien schon seit Jahrtausenden. Die Bäume gelten als pflegeleicht und robust. Aber dieses Jahr macht das Wetter schwer zu schaffen. Spicy? Ja. Und wie sieht's aus? Naja, mager. Kannst du zählen. Hier ist eine, da, vielleicht 5 Oliven an einem Baum. Bei den anderen Bäumen habe ich gesehen, es gibt welche, die tragen gar nichts. Das kann man gar nicht machen. Die kann man nicht. Der langen Trockenheit geschuldet. Das hat halt im Herbst No seeds inside. dann auch nicht dazu gekommen, sodass die Blüten im Mai, Juni einfach trocken abgefallen sind. Doch die beiden können das schlechte Jahr verkraften. Denn Olivenöl produzieren sie nur für den eigenen Gebrauch und als Geschenk für Freunde. Im vergangenen Jahr waren es 66 Liter. Davon ist noch genug übrig. Vor der Auswanderung hat Silvia in der Millionenstadt Köln gelebt. Viele Jahre als Qualitätsmanagerin in der Medizinbranche gearbeitet. Den Plan, als Rentnerin aus der Großstadt zu ziehen, hatte sie schon länger. Ich wollte in ein ruhigeres und schöneres Setting und mir war auch klar, dass ich mit einer relativ kleinen Rente mir das finanziell so nicht mehr würde leisten können, also in der Großstadt zu leben, in einer Wohnung. Und ich hatte dann 2 Jahre vorher richtigen Renteneintritt mit Krebsdiagnose, bin auch operiert worden und habe eben den ganzen Plan, mein Leben auch nochmal neu zu gestalten, einfach früher umgesetzt. Silvia hat die Krebserkrankung gut überstanden, fühlt sich heute wieder gesund. Als die Diagnose damals kam, lebt Tochter Sophia in den Niederlanden, arbeitet dort an einer Universität als Kriminalpsychologin. Ich habe den Anruf von Silvia bekommen, als ich von der Krebsdiagnose erfahren und eigentlich war es ein total klarer Moment. Ich wusste sofort, dass ich für sie da sein will und es stand so ein bisschen im Raum, ob wir eine Reise machen wollen oder wirklich einen Umzug angehen wollen und ja, die Entscheidung war eigentlich recht einfach für mich. Ich hatte einen festen Job in den Niederlanden, habe da gewohnt und habe sofort gesagt, ich kann sofort alles stehen. So, ayan lang mga mare. Ayan, chika-chika lang muna kami ng aking asawa about sa aming mga araw-araw na kaganapan. Ayun, mga mare. Ayan, so kain tayo. At sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Ayan, maraming salamat kayo sa panonood. Please subscribe and always smile.